So, hello sa inyo guys. Magandang araw sa inyo So, ito yung sinasabi ko sa inyo na gagawin namin video tutorial. And this is our first video tutorial na gagawin na. Sa tutorial na to, ituturo ko sa inyo kung paano i-connect yung ating bb.net application sa ating database, no? So, ang gagamitin natin ditong database is MySQL database. Then, after nun, once na na-connect natin sa bb.net application kay database, is magagawa naman tayo ng ating CRUD application na kung saan is mag-create CRUD application, gagawin natin yung operations ng create, read, update, and delete. So, first muna, bago tayo mag-proceed, kailangan, unang-una muna, meron kang naka-install na Visual Studio, no? Visual Studio. Itong version na gagamitin ko is Visual Studio 2010 para sa mga nag-uumpisa pa lang din, tsaka sa magaan lang kasi siya, hindi siya ganun kabigat. Once na niraran mo na siya sa computer mo, Then, ito kasi din yung mostly used kapag nag-aaral ka ng bb.net, no? Kahit na sabihin natin hindi siya ganun updated, still nagagamit pa rin natin siya. Then, after niya, kailangan may naka-install ka dito na SAMP, no? Para sa ating siya yung mag-run ng ating database, no, para sa ating computer. Then, after nyan guys, once na meron na kayong SAMP, next naman ang kailangan nyo is itong MySQL connector na to. Okay? MySQL connector.net 6.9.9. Okay? So, kung gusto niyo makakuha ng ganito, pwede kayong punta sa mismong website ng MySQL connector o di kaya i-download na lang natin siya. MySQL connector 6.9.9, So, meron naman siya dito lalabas. Ayan, dito. Punta kayo dito sa ito yung ma-recommend ko sa inyong version, no, yung hindi siya updated. Wag kayong magagamit ng updated version, yung ito yung nasa 8.0, wag kasi sa pagkakaalam kong yan, once na yun yung ginamit niyo na MySQL connector, meron ata siyang required na na .NET framework lang, hindi siya pwedeng gumawa, hindi itong latest version ng MySQL connector na to, itong 8.0.80 na yan, hindi siya pwedeng gamitin sa mga mababang version ng .NET framework. So, I really suggest gumamit kayo nitong 6.9 lang, no, para at least still magamit mo siya kahit sa ang platform pa rin ng bb.net o kahit anong framework man yan. Okay? So, ito pwede siguro ilalagay ko sa description yung link na to para at least madali niyo lang makita once na gusto niyo siyang i-download at sundan tong tutorial natin. No, hindi lang panoorin siya at susundan niyo to. So ayun, once na meron na kayo niyan, MySQL connector, kailangan niyo siya syempre i-install sa computer ninyo. Okay? So dito sa akin naka-install na siya dito, no. So meron na ako niyan. So once na may lalabas diyan, guys, i-select niyo ay complete. Okay? Then after nun, once na install niyo na yung complete, okay na yun, na-install na siya. So pwede na tayong mag-proceed dun sa ating bb.net application, So punta na tayo dito sa ating Visual Studio, then syempre create tayo ng project natin for our Okay? So papangalanan ko tong code application BV. So kayo nang bahala kung anong gusto niyo ipangalan, no, pero ito yung ipapangalan ko sa kanya, para mas madali natin maanuhan lang. Okay, so ayan. Okay, so ito na yung ating form 1, So dito gagawin muna natin unang-una, kailangan ma-connect lang muna natin si bb.net application papunta kay database. So syempre unang-una kailangan muna run natin yung database natin, no. Kailangan na open muna natin yung SAMP natin para ma-access natin yung connection ng database natin. So i-click mo lang itong start ito sa Apache tsaka sa MySQL. Okay. Masasabi mo na working na yung ports, working na yung database mo, yung connection ng database, working na yung database mo once na nakita mo na yung numbers dito sa port na to. It means okay na yung database mo, walang problema, pwede mo siyang ma-access. So punta ka lang sa browser mo, then type mo para ma-access mo yung database mo, localhost
PHP my admin, no? So, sa unang-una talaga mabagal mag-load yan. Kailangan mo lang siya antayin, mabagal talaga mag-load. Okay? So, yung sa akin is may lumabas na login page, no? Pero sa inyo guys, once nag-install kayo ng SAMP, wala kayong makikita ganito. Bali, talagang nag-set lang ako ng password lang doon sa sarili kong ano, no? For good practices na rin kasi once na syempre naggagawa ka naman ng ibang projects, for secured yung magiging database mo, yung storage ng data mo, yung pag-store ng information mo. Syempre dapat lagi mo ng password. Pero suggest ko sa inyo, payo ko sa inyo kung nag-start pa lang din kayo, huwag niyo muna lagyan. Ano? Okay. So once na nasa ano na kayo, ito yung unang lalabas sa inyo. Ito yung unang yung makikita, ano? Okay, so ito yung pinaka-interface ng database natin, no? Yung si phpMyAdmin, no? Still dito kay phpMyAdmin meron siyang supported na MySQL database. So, unang-una gawa muna tayo ng database natin. Okay? So, yung database natin papangaralan ko ng CRUD db CRUD. Okay? Tapos ito hangga't maaari i-select nyo itong itong UTF-8 MB4 General CI, no? Para at least kahit sa ang platform ng o anong version ng phpMyAdmin yung gamitin nyo is supported niya. Okay? So, papangalanan ko yung database natin na bbcrude. Then, click nyo lang itong create na to, makakapag-create na kayo ng database nyo. So, ayun, na-create na natin yung ating database, ano? So, ngayon naman, gawin muna natin, bago tayo mag-create ng mga tables na yan, para sa paglalagay ng ating storage, gawin muna natin kailangan, connected dapat si bb.net application dito sa ating database. So, para gawin yan guys, unang-una muna, right-click natin itong ating solution o itong ating project solution. No? Then, kiklik mo yung add reference. So, dito guys, add reference, no? Dito i-add natin yung mysql.data.dll file, ano? So, click nyo itong browse. Then, dito guys, punta kayo dito sa ano nyo, dito kay my computer, ano, kung saan nyo in-install yung kaninang MySQL connector, no, hanapin natin yun. So sa akin, ina-install siya sa sa program files in 32-bit application. So hanapin mo lang siya. Ito yung makikita nyo dapat na folder sa program files ninyo, MySQL, ano. Then select nyo tong MySQL connector.net na folder. Okay, then punta ka dito sa assemblies, then select mo yung 4.0. Okay. Guys, kung ang ginamit mo ay Visual Studio 2010, ito yung pipiliin niyo ha, 4.0 version. Pero yung kung ginamit mo ay VV12 or mas mataas pa, din medyo mataas yung ginamit mong framework, sabi natin ito 4.5, 4.6 or ano pang number or ano pang version ng dating framework mo, dapat yun din yung pipiliin mo dito. Ano? So dito, once pinili ko si 4.0 version, then sinelect ko isa-select natin tong si mysql.data.dll, ano. Ito kasi yung way na kung saan ito yung nagbibigay ng paraan para parang ano to, ito yung tools na ginagamit natin para ma-connect natin si bb.net kay database. Okay. Once na na-import mo na yun, na-add reference mo na dito yun, no, mag-add tayo ng isang tool dito sa ating system, dito sa program, ano. Mag-add tayo dito ng tinatawag natin na module. Okay, so punta ka dito sa add, right, dun sa ano mo natin, no, project solution. Then punta dito sa add, then select mo tong module. Okay, so papangalanan ko tong module na to na connection. Okay, so yan, after nya mag-create na siya ng module. Okay, para saan ba natin ginagamit si module? Okay guys, itong si module guys, ginagamit natin to for once na gusto mong maggawa ng isang piece of code na kung saan gusto mo siyang tawagin or gusto mo siyang gamitin sa buong program mo through globally. Yung hindi mo na kailangang ulitin pa ulit yung code na yon, o hindi mo na ulit kailangang i-declare pa ulit yung variable. Okay? Dito po pwedeng ilagay yon, no? Once na naglagay ka kasi dito ng code dito sa module, automatic babasahin niyo to sa lahat ng forms, lahat ng part ng tong program na ginagawa mo, no?
Natatawag mo siya through globally. Okay? So dito guys, dito natin gagawin yung variable or piece of code para ma-connect natin si excuse me no, ma-connect natin si bb.net at si database. Okay, so first muna, public function connect as, oops, sorry, may nakulang pala ako, sorry. Bago pala muna sa piece of code na yun, no, kailangan muna natin munang i-import dito yung ating MySQL na inad natin kanina, no? So, import mysql.data.client. So, ayan. Kapag lumalabas yung guys, yung mga keywords na yung mysql.data, ibig sabihin, successful yung pag-import mo o yung pag-add ng reference ng mysql.data.dll. Ano? The next, create na tayo ng piece of code natin para doon sa maging connection natin ng ating database. No? So, public function variable connect as MySQL connection. Okay? So, yan. Dito mapapansin nyo bakit siya nag-red line. Mamaya makawala rin yan once na nag-wag tayo ng code na return o function na return kung saan babalik din siya sa umpisa. Ano? Okay. So, dito connect equals new MySQL connection. Okay. Then connect dot connection string. Okay. Dito guys, dito sa tinatawag na connect dot connection string, ano, dito natin ilalagay yung connection or yung ano yung saan tayo ko-connect, anong database tayo ko-connect, anong username or may password ng ating database. Dito natin ilalagay yun, ano. So, yung server natin, syempre, dun sa sarili ng ating computer, no, tawag dyan, lalagay natin dyan is localhost. Okay, then semicolon, UID or source or para ibig sabihin is user ID, root, ito yung pinaka natin, no, pinaka default na username ko once nag-install ka ng bagong ano, nag-install ka ng bagong SAMP. Then password, sa inyo guys dito once na fresh install kayo o kaya hindi kayo nag-set ng password sa database niyo sa something niyo or sa PHP may admin niyo, no. Okay lang 'yun. Kahit hindi na kayo maglagay nito ng password guys. Pero sa akin kasi guys, meron akong password so kailangan require ko siyang ilagay dito. Ano? Then yan, semicolon ulit, then database. Okay? So yung pangalan ng database natin kanina dito is ano, no? Ito 'yon. Dito sa ating pangalan ng database ay bb_crud. So ito yung ilalagay natin. bb_crud. Okay? So ayan, nagawa na natin siya ng connection string. Syempre dapat next naman niya is i-open natin yung connection. Then, return connect. Yan. Okay? So, ayan, nagawa na natin siya ng connection. Ngayon naman, paano natin malalaman na kung successfully ba na nagko-connect yung ating application, itong system, itong BB application natin, doon kay database. So, punta kayo dito sa form, double click nyo, para lumabas yung event ng form load. Ano? Then dito, i-click mo dito yung dito i-call natin yung variable o yung piece of code na tinagyan natin doon, which means itong si connect. Okay? So connect. Ayan. Okay. Dito i-run natin siya. Dapat pag ni-run natin siya, hindi dapat siya mag-error, hindi siya magde-debug, walang lalabas na error. Kailangan tuloy-tuloy lang pag-run, maglalabas yung form. Okay, once na lumabas lang yung form, walang naging error, it means successfully naging connection natin. Ano? So, check natin kung successfully ba. So, ayun. Lumabas yung form. So, it means yung ating connection ng database, ang ating connection sa BB.net application to database is successfully connected. Wala tayong problema, wala tayong error. Okay? Ganito kasi yan guys. Papakita ko sa inyo kung kunyari may error, may malaman na error yan or hindi nagko-connect. Like example, okay, bb_crud. Dito sa ating database, ano, wala naman tayong ganyang pangalan na database, ano. So, once na yung ganyan ginawa natin, so natin itong i-run, okay, hindi siya mag-run, okay. Siya ay magde-debug at lalabas yung error natin. Ayan. So, ayan, okay. Nakita nyo na. Dito, no, kung saan dito unknown, yung pinaka-error niya is unknown database. Kasi nga naman, wala tayong bb_crud. Excuse me. bb_cruds na pangalan ng database. So, ganun yung guys. Malalaman natin kung may error siya o wala. Kung successfully connected ba o hindi.
So, ayun. Okay, so ayun, connected na yung ating database. So, ang gagawin naman natin ngayon guys, is gagawin na natin yung CRUD operation or yung create, read, update, delete operation. Ano? So, first muna bago natin tayo mag-code, syempre kailangan maglagay lang muna tayo ng mga ano natin, ano? Ng design, lagyan muna natin ng design tong ating form. And lagyan natin ng mga text box, buttons, labels, ganyan, no? Okay? So, add tayo ng text box. Okay, at least tatlong text box siguro. Nakopy ko na lang siya, then i-replace ko na lang, ano? Para text box 1, text box 2, text box. Yan. Okay? Using ko lang yung pagkakaano nila. Ito ko lalagay. Then, add rin tayo ng label para at least alam natin kung ano yung pinaglalagay natin na ano. So, dito, first name. Kakopy ko na lang ulit siya para ano. Oops. First name. Dito, lagyan natin yung middle name. Last name. Okay? So, add tayo ng isang button. Okay? So, siguro mag-add pa ulit lang ko para sa design din, ano, para konting design pa. So, add ako itong group box. Yan. Oops. Pasok na lang siguro siya dyan para ano, isang lipatan lang tayo, ano. Then, adjust ko siya. Okay. So, sa group box, pwede ko yung pangalan niya ng operations. Okay. So, itong button 1, papangalanan ko ito ng insert. Okay. Hindi na lang pala insert. Sige, add na lang pala. Okay. Then, pato niyan guys, add tayo ng data grid view, ano, kung saan dito papalabasin natin yung ating ano, yung data natin, no, para once nag-add tayo nakita natin na ano yun. Mag-add tayo ng data grid view dito sa data, then data grid view, ano. Ayan. Okay. Okay guys, once na nakapag-add na kayo ng data grid view, kailangan i-uncheck natin itong mga to para hindi natin magalaw yung mga laman ng data grid view natin, no? Kasi nga manggagaling sa database yung kaya dapat tatanggalin natin yun. Okay? So, ayun. First muna, papakita ko sa inyo paano tayo makapag-add ng record, no? Paano tayo makapag-store ng information or ng data dun sa ating database. So, first muna, syempre, dito tayo mag-code sa ating button 1, ano? Pero unang-unang muna yan, bago kayo mag-code dyan, oops, sorry. Kailangan mo natin ulit i-import yung, import mysql.data.client. Okay? Lagi natin i-import yan. Okay guys. So gaya ng nasabi ko kanina, dito tayo mag-insert dito sa ating button ano. Magbibigay lang ako ng konting tips, ano. Kasi dito papakita ko sa inyo, meron tayong magagamiting variable para makapag-perform tayo ng ganun ng pag-insert, pag-update, pag-delete ng data. Okay. So kailangan guys dito natin siya i-declare sa module para at least hindi natin siya pa ulit i-declare pa. Kumbaga hindi natin siya pa ulit tatawagin pa, ano, parang i-declare mo na public scn equals parang hindi natin nag-declare ng variable. Ang nangyayari na lang, kinocode na lang ulit natin yung variable para gamitin siya. Okay, so dito muna public cm okay, cmd siguro cmd na lang as mysql command. Okay, then public dr as MySQL data reader. Okay, yan. So, siguro dito ayan yung gagamit kong variable, no? CMD stands for MySQL command, then DR for MySQL data reader, ano? Okay. So, after nyan, guys, balik na tayo dun dito sa ating form 1. So, dito gawin na natin yung insert, no? So, okay. Yung kanina, so, di ba kayo nagawa tayo ng variable na CMD? So, tatawagin natin yung gagamitin yung code na yun. CMD equals new MySQL command. Okay.
then open close parenthesis. Dito guys, dito natin ilalagay yung ano yung magiging tinatawag natin na query no, o yung command na gagawin natin. So, first of all, bago natin gawin yan, kailangan muna natin mag-create ng table dun sa ating database. No? So, meron tayong tatlong data na ilalagay. No? So, dapat meron tayong at least 3 or 4 columns sa table natin. Okay? So, punta tayo sa ating browser. Ano? Create tayo dito ng table. Ang pangalan is CRUD information. Ano? CRUD underscore info. Okay, so number of columns, 4 lang gamit natin. Okay, bakit 4 yung gagamit natin? Ito ipapakita ko sa inyo bakit 4 yung gagamit natin, hindi lang 3. Okay, okay guys, dito guys, once nagkikreate kayo ng database, ang table sa database, automatic dapat maglalagay kayo ng tinatawag natin na column na ID or stands for identification. Ano? Okay, ito kasi yung magiging magsisilbi natin yung primary key o kaya tinatawag na unique key na kung saan dapat wala siyang kapareho na data. Kumbaga nagbubukod tangi ito ano. Then gagawin natin siyang ayan primary key. Go natin, go. Okay. Next, click mo tong AI o stands for auto increment para at least hindi ka na maglalagay ng data doon na number. Tuloy once na add ka na lang ng ibang data, tuloy-tuloy na rin siya magkakaroon ng ganung number o magkakaroon ng data na yon. Na yun yung magiging magsisilbi mo unique o identification niya. So next, lagay tayo ng first name. Okay, medium name. Ako guys, talagang sanay ako magagamit ng mga table name, ganyan na dito sa database ng all caps para at least madali ko siyang ano. Okay, last name. Okay, so gawin natin itong varchar, no? Variable character, ano? Then set tayo ng, okay, 50, 50, and 50. Okay, then after nyan guys, and after nyan, nagawa natin yung structures o yung magiging properties ng ating table, click natin itong save para magawa na yung table na yun. And pag click natin to, ayan, ayan no? So it means nakagawa tayo ng table natin. Okay? So kapag kinalik ito yung browse, syempre, wala muna lumalabas kasi nga, wala pa tayo na insert doon, di ba? Okay? So balik tayo sa code natin. Okay, dito, i-code natin dito, no? Okay, insert into pangalan ng ating table is ano, CRUD info, CRUD underscore info. Okay, then yung mga columns na kung saan mo siya i-insert. So meron tayong columns ng first name, middle name, last name. First name. Okay, payo ko dito guys para hindi kayo malito, comma space para at least pag nag-code kayo, alam niyo na kung nasaan, kung sakaling may error kayo, makikita niyo agad kung ano yung kulang ninyo. Ano? Comma space last name. Okay? Then values, open close parenthesis ulit. Okay? Okay guys, dito values kung saan dito naman kung saan kukuha yung data o anong data ipapasok natin ano. Okay dito guys, may to babagitin ko sa inyo baka malito kayo ano para hindi kayo malito. Kasi hindi naman pwedeng ilagay diyan na text box 1 kasi hindi naman siya babasahin kasi binabasa siya as a string. So ang gagawin mo diyan guys para ma-insert mo siya, ganito. Double quotation mark, then punta ka sa gitna ng double quotation mark na 'yon, then sorry, hindi pala double quotation. Okay. Dalawang single quote, then punta ka sa gitna ng dalawang single quote na 'yon, then dalawang double quotation mark, ano, then after nyan guys, lagay kayo itong end sign, space, end sign. So ayan, dito guys, ilalagay natin dito, ano ba yung pangalan ng ating, ano natin, sa ba ilalagay yung ating first name, ng data na para sa first name. So ito yan, diba, si textbox 1. Okay. So ano ulit natin yun, code natin dito, textbox1 dot text. Okay, then comma, ganoon ulit, space, then ganoon siya ulit, dalawang single quote, then dalawang double quotation, okay, dalawang double quotation mark, then end sign, space, end sign, then lagay mo na dito yung sumunod, textbox2 dot text. Then next, ganoon din, single quotation mark, double quotation mark, end sign, textbox3 dot text. Okay.
So, ayan. After nyan guys, nagawa na natin yung command o yung insert query natin para makapag-add tayo. Ano? So, gagawin naman natin dito, after nyan, is tawagin mo yung ating ginawa nating variable for connection. Okay, no? After nyan, cmd.execute ng query. After nyan, clear natin yung ano, tanggal natin yung mga laman ng mga ano natin. Ano? So, text box. Oops, sorry. Napindot yung ano, sorry. xbox1 dot clear xbox2 dot clear xbox2 dot clear. Okay, then after nya, once na clear, gawa tayo ng parang ano natin, gawa tayo ng notification ano, na kung saan successfully nag-save yung nagkapag-save tayo ng data. Ano, so message box dot show, okay, record as see. Then next, message box mo na okay, comma, information. Okay. So, ayan. Ano? So, ngayon, tingnan natin kung successfully mag-ano siya. So, run natin yung program natin. So, lagay ako dito, pangalan ko. So, calculate natin ito kung successfully. Yun. Record has been saved. So, it means, nakapag-add tayo ng ating data. Okay. Paano naman natin nalaman kung talaga pumasok yung data natin? No? So, punta mo tayo dun sa ating database. Ano? Then, click natin itong browse. Dito, lalabas na yung data. Ayun. Successfully, pumasok yung data ko. Ano? Oops. Nampasobra yata ako ng lagay. Ano? May Aaron Jerish na kasama. Okay, so check natin ulit yung code natin, baka napaano ako, sorry. Okay, napasobra ata ako ng ano, so ulitin ulit, try ulit natin mag-insert. So lagay naman dito, Juan Reyes de la Cruz. Ulit natin to. So ayun, sa ayos din pala, bali na nakapasobra lang ako dito, nakapaglagay ako. Ano? So nagawa na natin yung pag-insert ng data sa ating database. Ngayon naman is kailangan naman para gawin naman natin next, kailangan hindi tayo tumingin dito sa ating PHP My Admin. No? Kailangan automatic dun sa application natin, nakikita na natin yung data na pumapasok. Okay? So, try na gawin natin to. Start na muna natin to. Ano? So, first of all muna dito kay, punta tayo dito kay Data Review. Click mo itong parang arrow na yan, then click mo yung Add Columns. Okay? So, first column, lagay tayo ng Add ID. Okay, add. Next naman is yung first name. Next is middle name. And last is last name. Okay, so close na natin yan. So, ito na guys yung ating data. Ano, meron tayo dito. So, dapat automatic, kailangan is lalabas dito yung mga data ng ano natin. Ano. So, para gawin yan, balik kayo ulit sa code niyo. Dalhin nyo dito sa pinakataas ng ano nyo, no? Then, yung code natin dito, magkikreate tayo ng sub, magkikreate tayo dito ng piece of code na kung saan is, i-call natin lahat ng data na nasa database, no? I-call natin yung kung ano yung mga information na nandun. So, sub, info, underscore list. Ayan, okay? So, after nyan guys, yung ganun ulit, cmd equals new MySQL. Oops, equals MySQL command. Then, dito yung ating query. So, guys, kung dito, para dito kayo mahirapan, punta kayo sa inyong database. Then, click mo lang itong browse. Then, ayan. I-highlight mo to, i-select mo to, no? I-copy mo to. Yung select asterisk na yan from CRUD info na yan, no? Okay? Kasi ito yung talagang pinaka-query niya para makuha mo yung data sa data table mo, ano? Okay, ang ibig sabihin ng query guys, in database, no, ibig sabihin is all. So kapag binasa mo to, select all from CRUD info.
Okay, ganun siya basahin. Hindi mo siya babasahin ng select asterisk from. Binabasa siya as select all from CRUD. Okay? So kaya nga madalas 'di ba pag nakakita kayo ng ganitong meme, 'di ba? Yung sana, yung ganyan. Oh, ibig sabihin niyan sana all, ano? Singit ko lang naman. Okay? So, comma, then tawagin mo yung variable na connect natin. Okay? Then dr equals cmd dot execute reader. Okay? Napapansin nyo guys, ano ba itong dr na to? Di ba dito sa ating module, nag-declare tayo ng ganyan, ano, public dr variable as MySQL data reader. Okay, ito yung ginagawa natin, MySQL data reader, para syempre, makapag-read o makapag-retrieve tayo ng data through database papunta kay bb.net application. So, after nyan, code na rin to, while dr.read. Okay? So, oops, sorry. Dagdag nyo pala to guys. Pasensya na, no? Data grid view 1 dot rows dot clear. Okay? Para hindi umulit-ulit yung mga record natin. Then dito, data grid view 1 dot rows dot add. Okay? dr dot item. So ano ba yung mga take columns natin dun sa ating table, ano, sa ating database? Siyempre itong unang-una ID, no? Double quotation mark ID dot to string comma dr first string. So copy ko lang din siguro to, then papalitan ko na lang yung mga laman nila, ano. First name, then to last name. Okay. So after nyan dito, mano na natin yan, ano. Ayun. Then after nyan, click, magdagdag tayo dito ng code na dr.close. Okay. So, once na na-code natin yan guys, kailangan, once na nag-load o nag-connect, lobos na yung applicate form natin, dapat lalabas din yung mga data natin. So, dapat tatawagin natin siya dito. So, info list. Yan. Then, try natin siyang i-run kung magiging successful. So, ayun. Successfully, nag-insert yung, nandito, nalipat na natin yung ating mga data dito sa ating data grid view, ano. Kung mapapansin nyo, ayan na siya. It means, nakapag-retrieve na tayo ng information, ano. So, ngayon naman gagawin naman natin is, mag-update tayo. Mag-update, then, mag-update, then after nun is, mag-delete naman tayo, no. So, gawin na natin yung function ng update. Okay? So, dito, data grid view 1, double click mo lang yung data grid view 1 na yun, ano? Okay? So, dito guys, gawin naman natin dito is, so, ayan, no, guys, pasensya na kayo kung pasensya na kayo kung biglang na po yung video, no? Medyo, nagkaroon na ng problem. Biglang may tumawag kasi sa akin, no? Kaya, so, ayun. So, okay. Tuloy ulit natin para at least masundan ninyo, ano? So, balik tayo dito sa form natin. So, kanina, tanggalin ko muna itong mga to, no? Para at least hindi rin kayo maano. Okay, then, anayin lang ako doon. Para at least masundan nyo pa rin ako. Okay, yun. Yeah. Okay. So, guys, dito, no, nakapagano na tayo dito, ano? Dito, nakapag-create tayo ng nakapag-add tayo ng data, then napapalabas na natin dito sa ating, ano. So, gagawin ulit natin, mag-add ulit tayo ng data, pero may gagawin, ipapakita ko sa inyo para automatic, hindi mo na kailangan i-close pa ulit yung program mo, ano, para i-code siya. Okay. Dito guys, dito, ano, after lobos na may shades, diba,
kayo na gumawa dito ng listahan ng ating ng data natin para mapalabas sa data grid view. So, mangyayari dyan, i-code natin ulit siya dyan. Info list lang. Ayan. Para once na pag-add tayo, automatic, magre-refresh na yung data natin dun sa data grid view. So, kunyari, mag-add ako ng pangalan na kung ano-ano. Banul. Ano ba yun? Alam ko. Balagbag din. Bali. I-click ko itong add. Ayun, di ba? So, nagpag-add tayo doon ng data. Ayan, no? So, automatic nagbabago na siya. So, ngayon papakita natin guys kung paano tayo mag-update ng data na kung saan dapat mapapalitan natin itong mga pangalan natin dito. Okay, mapapalitan yung mga data na nandun sa database natin. So, okay. Ang gagawin, first muna guys, double click itong data grid view natin. Double click nyo yan. Then, after nyo double click, add tayo sa form natin ng isa pang label. Okay, add tayo ng label. So, itong label form na to, ilalagay ko ito yung kumbaga magsisilbing label natin kung saan dito mapupunta yung value ng ating ID o yung tinatawag natin na unique identification para identification pala, sorry. Na kung saan para dito guys is pag nag-update tayo, meron tayong pagbabasihan. Okay, so double click ulit natin to, Data grid view 1, cell conflict, then label for dot text equals data grid view 1 dot selected vessels. Oops, sorry, mali. Rows e dot row index dot cells 0 dot value dot string. Next, text box 1. So, copy ko na lang ito, para mabalis tayo dito at mapaliwanag ko agad kung para saan ba yan. Papalitan natin from 2. Okay. So, ayan. So, ito muna paliwanag ko muna sa inyo guys. Pakita ko muna sa inyo kung paano nag-function yung code na yan. Huwag mo tayo agad dumalatyo doon sa update, doon sa pag-update ng data, Okay, oops, sorry, may nakalimutan ako. May pasensya na kasi first time kong mag-record ng ganito kaya medyo pa. So, ito guys, select nyo yung data grid view nyo, Then, hanapin nyo dito sa properties ninyo. Hanapin nyo dito yung tinatawag natin na selection mode, okay? Yung selection mode yan guys, paano mo isa-select yung mga data mo sa data grid view mo? Data grid view mo, I-select mo tong full row select. Okay? After nyan, okay, ganito, run natin siya. Okay? So, ito daw, i-click ko to, dapat, once nakapag click ko to, itong ID ito na dapat yung magiging volume label, So, ayun. Both sa ito yung label yan, pumasok lahat ng data natin dito. So, it means successful yung pag-select natin. Ayan, Yan. So, gawin na natin yung update query. So, add tayo ng another button. Ipapangalanan ko itong update. Okay? So, dito gawin na natin yung update. Okay? So, ganun ulit, cmd then yung query natin, update from CRUD underscore info set
So, ganun ulit guys, no, single quotation mark, then double quotation mark, then end sign. Text box 1 dot text quotation, then double quotation, then end sign. Text box 2 dot text. Then, oops, sorry. May mali pa ako. Pasensya na, okay. First name. Pasensya na kayo. Minsan kasi talaga hindi ko nakabisado yung code, no. Still logic lang din yung inaano ko, no. Kaya ganyan, pasensya na kayo. Set first name, next is last name equals, oops, sorry. Then where ID is equals to okay. So cmd dot execute non-query para i-execute niya yung ano yun, no? Yung ating data na yun. Then ganun ulit, clear natin siya, ano, kailangan i-clear yung laman ng text box after na mag-update. Then copy paste ko na lang din itong pag-save, kumbaga notification ulit na successfully updated yung ano natin, ano, data natin has been updated. Then after nyan guys, call natin ulit yung ginawa nating code dito para tawagin yung list ng ating sa database natin sa data grid view. So info list. So ayan. So try natin kung gumagana. So double click na, first click, then alisin natin itong kaimbon. Ano, then click natin itong update. Oops, may error tayo. So alisin pa last name 91. Okay. So ayan, update from code. Okay, may mali ako sa aking code. Okay guys, pag sa tingin nyo may mali kayo sa code nyo, may mali kayo sa query nyo, no, punta lang kayo dito guys, no, sa click nyo itong SQL, then click nyo itong update na to, ano. Ayun, so, okay, meron pala akong mali, may sobra pala ako dun sa, ano, no, sa ating code. Okay, so dito, wala pala tong from na to, no, update, CRUD, then ano pa yun, info set, first name, okay. Where okay, yun. Okay, so yung pala, wala pala dapat na word na from, ano, code na from, ano. Pasensya na. Minsan talaga still, kasi sa pag-iisang programmer naman, hindi man kailangan nakabisado mo yung code, no. Dapat logic lang, still logic lang din yung inaano mo, ano. So try ulit natin. Okay, tanggalin natin tong ano. Then click natin to. Yun. So pansin nyo dito, 'di ba, wala na yung kaimbon, okay? Ano na lang siya. So tapos na natin to. Okay, the next ito yan. And palitan natin to Juan. Siguro ito raise natin Rodriguez para makita natin na nag-change yung data. Nag-update tayo. Record has been updated. Ayun, naging Rodriguez na siya, ano? So nagagawa na natin yung update, no, update function. So ngayon naman, pinakalas natin gagawin is yung delete function, ano. So gawin na natin yung delete function. Okay, so sa delete function, syempre, as usual, pag delete is talagang mawawala yung record, mabubura yung record, ano. So mag-adult ako dito ng button. Then ito yung maging ating delete function o delete operation para sa CRUD. So dito ko nalalagay para pantay, ano. Ano ba, kunyari, maayos yung pagkaka-align. So dito, lagay natin delete. Okay. So, ganun ulit, no? cmd equals new MySQL command. Okay, syempre yung query mo. Okay, delete from. Okay, kung gusto niyo, kung talagang gusto niyo makasure na tama yung query niyo, no? Gaya sinabi ko, punta ulit kayo dito sa, ano nyo, dito sa
page may admin din. So, click nyo lang itong mga to. Ano? So, click natin itong delete. Ayan. So, delete. Ito yung pinaka-code niya, no? Delete from CRUD info where, no? Ito, mag-base tayo dito sa ID, no? Kasi nga, itong ID natin na table o column dito sa, ID na column dito sa ating database, ano? Is, ito yung sasabi ko nga sa inyo na identification niya, kumbaga ito yung unique key, primary key niya, primary key and unique key na kung saan wala siyang kaparehong data, wala siyang parehas na value sa ibang ano rin, ibang record din sa database natin. Ito yung nagsisilbing talagang pagkakakilanlan niya, no? Kumbaga kung halimbawa, as a student, ikaw student, meron kang masasabi mo na meron kang unique identification kagaya ng student number, LIN number, mga ganyan. Ikaw lang yung meron nun, wala kang ibang kaparehas, no? Kung baka bukod tangi, nag-iisa lang yung data na yun na meron ka. So, sa'yo lang yung ganun. So, ganun din po dito in database, ano? So, delete from CRUD info where ID is equals to, okay, sa label for ulit natin siya yan. Kasi nga, label for yung ginawa natin ng ano, para ilkuha yung value ng ating ID. Label for that text. Then, then yung variable na ko na. cmd execute non-query. Okay. Then, ito, lagay na lang siguro natin dito. Copy-paste na lang ulit natin. Then, record has been deleted. Then, call ulit natin yung info yung ating ano. So, try natin kung gumagana siya. Okay, so gusto ko i-click tong record niya. Gusto ko i-delete to, no? Try natin i-delete to, ano? Record has been deleted. So, ayun. Wala na siya dun, no? Wala na yung record natin. Kaso lang, hindi natin na-clear yung data, ano? So, clear natin muna siya, ano? Para at least once na nag-delete, tanggal din yung ano. Xbox1.clear. Ayan. And siguro, lagay na rin natin yung label for that reset text. Label for that text equals 0. So, add ulit lagay natin ito sa iba rin natin mga operations, ano? Dito din yan. Kay insert, kay update, at kay delete. Ano? Yan. So, yun na. So, nagawa na natin yung create, update, read, and delete. Kaso nga lang, meron tayong isang problem lang. Ano? Kumbaga is, may logical error tayo. Okay. Kasi nga guys, dito, once na nag-delete na tayo guys, ano? Once na nag-delete na tayo dito, automatic, talagang mawawala yung record ng yan, ano? Mawawala yung record na yan. Ano? Mawawala siya talaga siya. So, dapat, once na i-click natin itong delete function, dapat, meron siyang mag-alala sa notification muna kung gusto nyo ba i-delete or hindi. Okay? So, gawin natin dito guys, kay delete button, ano? So, add tayo dito ng code na if condition, no? If message box dot show do you want to delete this record? Notification. Then, ito message box buttons, lalagyan dito is yes or no. Then, select ito message box icon question. Okay. Then, is equals to VB yes. Then, lipat natin to dito ang code nito. Copy paste ko lang, cut ko lang to. Then, yan. Then, lagay tayo ng else. Wala. Lagay tayo natin ng comment lang dito na wala. Ibig sabihin, wala siyang gagawin parang function. Kasi itong, okay guys, ibig sabihin ito guys, once na sinelect na, meron ditong lalabas na message box, then kapag sinelect natin yung yes na answer dun sa message box o dun sa ating message box that show, no, automatic, ipe-perform niya yung delete. Pero pag sinelect mo naman is no or kaya nag-X ka lang, hindi mo sinelect yung yes, automatic, hindi niya i-delete yung, kumbaga wala lang, naglagay lang ako lang dito ng comment lang na
Wala siyang mangyayaring function. Ano? So, try natin guys. Okay, so try natin to. Okay. Try natin to. Ano? Gusto ko to i-delete yung record ni Banul. So, click ko tong delete. Okay, do you want to delete this record? So, click ko tong no. Wala mangyayari. Ano? So, try ulit natin i-delete na to. Do you want to delete this record? Yes. So, record has been deleted. So, ayun no. Nabura na siya. So, at least, bago ka makapag-delete is, meron mo na siya magpa-prompt na notification kung gusto nyo ba i-delete talaga o hindi. So, yun lamang ang ating sakop na ating video to, no? Ang tutorial na ito. So, I hope nakatulong to sa inyo guys. Then, kung may tanong lang kayo guys, comment down below lang para pwede kong sagutin kung meron kayong hindi naintindihan o meron kayong gustong itanong pa. So, willing naman kaming sagutin yun. So, again, maraming salamat ulit at abang-abang lang kayo sa mga susunod na mga video tutorial na ipopost pa namin. So, salamat.